Hi guys. May bisita ako. Ala, Kasama natin vlogger. ala vlog talaga. Ipalo nyo po siya sa YouTube channel. Ilalagay ko dito sa description natin. Yung ano, ipalo nyo siya para matulungan din natin guys. No? Nagsisimula pa lang din na mag-YouTube. Siya ano yung pangalan ng channel mo? Yung pangalan ko, Seferino Salandanan. Seferino Salandanan yung kanyang YouTube channel. Yun yung YouTube channel mo. O yan. Ipalo natin guys ha. Para makatulong tayo at matulungan din niya kayo. Maraming salamat. Kain tayo guys. Dito lang ako makakakita ng mga pagkain na kakaiba. Ito ang ulam ko ngayon. Napakalaki daw ito, 5 kilo. Ano, sinigang na hito. Tapos syempre kinikto na kambing. Laking hito, 5 kilo daw. Yan o, kumikintab o. Binabalatan pa yan, sir. Binabalatan May pa. plastic yan. Okay. Parang ito po. Sige. Binabalatan yan. Para ano niya, ano. Opo, para hindi siya gasgasin. Pero ito, nabalatan na ito. Opo, yung tampo. Ang kintab ah. Deliver namin ngayon ulit to. Ganda. The best. Ano yan? Tulula. Ayos. Ang kintab na. Ganda. Sinong gusto mag-order? Yan, mura lang yan. Barambak, napadirambak may itay. Yan, para hindi magasgas. Deliver. Inabot na kami ng tanghali. Kaya order lang kami ng chowking. Kasama ko si Brent. Yan yung delivery ko. Nag-deliver ako ng office table. Kung ikaw ay nagugutom, ikaw ay mag-order dito sa Chowking. Gutom na si Brent. Pag ikaw ay nagutom, lalong-lalo pag nagtatrabaho, ganito ang nagagawa ko. Ang tagal naman yan. Matagal. Drive-thru. Masipag. Yan ang masipag yung bata. Nakabili na ako. Nagbebenta siya ng bawang. Batang masipag. Hi guys, welcome back to my channel. Ay magdi-deliver ng bangos. Pati bangos. Pinasungan na rin namin na ibenta para lang kumita. Mahirap maghanap ng pera. Magde-deliver kami ng bangus. Yung order nilang bangus sa amin. Kulang pang panggas. Kulang pang panggas. Pero okay lang. Basta may pagkakitaan kahit kunti lang.
Importante, meron kaming kita. Samahan nyo kami kung kanino namin di-deliver. Stopover, nagabihan na sa trabaho. At eto, dito na naman kami sa gasolinahan. Mag-iisip kami kung saan kami kakain mamaya. Trabaho namin, lagi kami nagagabihan sa pagdi-deliver ng mga orders. Kaya eto, hindi na po, wala nang panahon magluto. Kaya mag-order na lang kami ng pagkain namin or kakain na lang kami sa restaurant mamaya. Okay? Yan o, nagabihan na. Kakain. Try namin kumain ito bagong bukas yata. Ayan. Parang mukhang masarap ang mga pagkain dito. Ayan o. Kaya try namin kumain dito, baka masarap. Takbuhan, yan o, Takbuhan Grill. Wow, maganda oh. Ah! Asawa! Ayos! Tawagin mo, hindi ka pwedeng pakalat-kalat. Ay, mura pala dito. Puntahan nyo rito oh. Tagpuan. House of Ihaw-Ihaw. Meron silang Budol Fight. Yan oh, tingnan nyo oh. Oh, diba? 399 lang, Budol Fight na. Oh, halika, friend. Look, meron kami bagong kainan. Oh, diba? Nasa garden kami. Nasa garden. Ayan. Nagabihan kami, kaya dito kami kumain. Nakita lang namin bagong open pala. Maganda pala dito. Ambiance. Tagpuan sa Kalasyaw. First time namin kumain dito. Ano, feeling mo ano? Dalawa tayo dyan. Magbo-Budol Fight kami dito, 399 pesos lang. O, di ba ang ganda? Yan o. Nandito kami sa Tagpuan. 399 o, di ba? Bagong discovery o, napakaganda o. Ambiance. Ayos ang isla.
Ay, Raquel. May na-discover kami kainan mura lang ang white no. Pang kumakain ka, may tumutugtog na rin. Yan o, may tutugtog na. Yan ang maganda riyan. Hanggang 7 lang sila. Akin na, akin na. Dali mo dito. Bullseye! Bullseye! Sarap naman yun, Isa. Pwede bigyan ng ice dito? Yung ulam namin, mukbang talaga. Oh. Ito yung puddle fight nila. So, kompleto siya. Sarap. Kainan na. Sama din yung friend.
Yan, natapos din yung kanin namin. Naubos namin, oh. Tapos, ito pa yung free ice cream. May free ice cream. Maraming salamat. Magkano babayaran namin? Ayos. Hello, cute. Cute, cute, cute. Cute rabbit. Oh. Maraming salamat. Sir, balik po ulit sila. Oh, nabusog ako. Tagpuan. Sir, Tagupan. balik po kayo ulit. Yan, punta kayo dito. Subscribe mo ako. RSP. RSP vlog ito. Yan. Okay lang, please. Ang sarap kumain. Ayan, nabusog ako. Yan o, Tagpuan. Matatagpuan ng Province Carasiao, Pangasinan. Okay. Kailan daw sila nagbukas? Brent, how is the food? Kailan sila nagbukas? Ang tagal na yan? Ang tagal na yan? First trial lang yung pasta. Ha?